Hello guys, ipapakita ko lang itong mga ginawa ko. Itong ginagawa ko noon nung hindi pa ako nagwa-YTC, nag-YouTube. Hindi pa ako nag-YouTube, yan guys ang mga ginagawa ko. Ako ay nagko-cross stitch. Ito guys yung mga gamit ko. Ayan. Ayan, nagko-cross stitch ako guys. Mga sinulid. Yan guys. Tapos na. Tapos ito pa. Ay, ito muna. Ito muna. Yan, natapos na yan. Tapos ito po. Tapos na rin ito. Ayan. Tapos na rin po yan. Natapos ko dalawa. Tapos na guys. Yan ang pinagkakaabalahan. Habang tayo ay nagpi-play ng task. Yan, nagpi-play tayo ng task guys. Bali. Yan guys. Nag-abala. Yan, nagpi-play ng task yan guys. Yung isa premiere, pina-play na yung premiere. Kasi start na yung premiere namin. 2 o'clock, ganun. Ang isa kabilang grupo ko. Yan guys ha. Ito. Nakatapos na ako ng mga 5 piraso. Yung 3 pinadala ko sa US, sa friends ko. Ito tapos na rin yan. Diba? Ganda. Ayan guys. Oh. Nag-cross stitch ako. Yan. Yan. Pwede rin yan ibenta. Pero pag uwi ko, ipiprint ko. Ito sa anak ko kasi gusto niya ng favorite niya ang cat. Cat. Yan. Tapos na siya. Diba? Oh. Ang cute-cute na pusa. Yan, tapos na guys. Itong pinakamatagal ko guys. Yung angel ko. Kasi buo kaya ang tagal-tagal kong matapos. Halos aabutin na ako ng hininto ko to eh. Nung nag-YouTube channel ako, hininto ko siya guys. Ayan. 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 Yan siya guys. Laki. Malaki kasi kaya matagal. Yan, konti na lang dito na lang at saka dito. Konti na lang guys. Ito yan guys. Ito siya yan. Ginagawa ko. Yan. Diba? Hawig ba? Yan. Malapit ang matapos. Ito dito na lang. Konti na lang. Konting kimbot na lang guys. Matatapos ko ng aking obra maestra. Yan. Yan ang mga ginagawa ko ngayon. Mayroon pa guys yung picture ng anak ko. Wait at kukunin ko. Hello. Hello. Ito naman guys ang isusunod ko. Ito ay picture ng anak ko nung anak ko pagka-college niya. Yan. Nakatoga siya ng picture. Yan ang susunod kong obra maestra. Nandito na yung mga gamit niya. Ano. Kompleto na ang gamit niyan. Pinaano ko talaga, pinagasadya ko. Yan, ito siya yan guys. Gagawin ko siya ngayon. Ito sunod ko after ng angel ko. Ito ang gagawin ko guys. Yan, ito yung ano niya eh. Susundan ko. Yan eh. Ano ko kasi eh. Yan. Yan guys. Yan ang obra maestrang ginagawa ko, pinagkakaabahalan ko. Pag free ang oras ko, pag rest hour ko, pag yung oras ng rest hour ko na, yung pahinga ko na sa oras ko ng pagpapahinga. Yan ginagawa ko, nananahi ako, nagko-cross stitch ako. Ito siya, malaki ito eh. Bali, ano siya. Oh, halos isang bed ko na eh. Yan, papaprame ko yan. Picture na po yan ng anak ko ng college graduate siya. Yan. Yan guys. Isa. Tapos 2. Si baby angel ko. Ilagay ko to sa kwarto ko. Ayan. Tapos ito si aking tulips. Favorite ko kasi yung tulips na flower. Ayan. Tapos ito sa ilagay ko sa kwarto ko, ay sa kwarto ng anak ko. Ayan, ang pusa, diba?
pusa. Yan guys. Yan ang pinagkakaabalahan ni Dory. Ayun, kung gusto nyo guys magpagawa din, pwede rin. Pero bibenta ko to ang iba. Marami akong binili. Siguro meron akong naipong 20 pieces na gagawin kong ganito. Kasi magpo-for good na ako, kaya ito na lang gagawin ko. Mag-cross stitch ako. Kapag may bibili, meron akong meron pa akong doon guys, yung The Last Supper. Yun ang gagawin ko, yung The Last Supper guys. Siguro pagtapos ko to, kasi yung The Last Supper mahaba siya. Ilalagay siya doon sa table. Yan, maganda siyang ilalagay doon. Yan. Sana guys, nagustuhan nyo ang aking mga ginagawa. Kung di pa kayo subscribe sa aking YouTube channels guys, please subscribe naman po kayo para updated kayo sa mga ina-upload ko po. Yan. Order na po kayo. Pwede kayong order sa akin kung marunong kayo mag-cross stitch. Tapos i-send ko sa inyo guys. Thank you guys. Ayan. Marami ako mga abubot. Yan naman ginagawa. Parang lola. Ayan. Nag-cross stitch tayo. Yan. Ito si Angel. Yan guys. Yan. Ililigpit na ako ang mga ginagawa ko. Tatambak ng mga dito sa room ko. Thank you guys for watching. Please subscribe sa YouTube channel ko, Dory Campo. Bye-bye.